guys, ito yung harap namin, tampak ng snow. Kita nyo yan, hindi pa nahakot yung mga snow sa gitna. Ayan, kaya yung sasakyan ko here nakatagilid, ayan, para mabigyan ng way yung mga dumadaan dito. Nasa gitna kasi daming snow, hindi nakahakot. Ayan, kaya ito yung aking sakyan. Morning guys, morning po dito sa amin. Kanina ko pa pinandar to. Sinarado ko mamaya masabitan. Ayan, nakatagilid ng park. Tim Hortons ako. Ang sakyan namin ito. Hindi kasi ang tatlo dahil sa harapan ng gold na sakyan. Tambak ng isno, gatuhod. Ayan, na-stuck na itong harap nitong isang sakyan namin. Mag-drive muna ako. Ayan. Yup. Madilim, pinatay ko na yung ilaw. Ayan, 7:30, madilim pa. Good morning. Ito, para makita nyo guys. Ayan. Ito yung buhay Canada. Pag winter, buhay namin dito. Warm up ko na to kanina pa. Ayan. Alright, yan lang natin mounted. Mount ko lang tumahin po. Ayan, mukhang na may naghahakot na. Ayan, naka-snow na to. Naka-snow mode itong aking car. 30 ngayon dito sa amin. Yan sa kabila may naghahakot na ng snow. Wala tayong sounds, copyright ka. Yan, sa mga available dyan, paki-support naman ng aking live. Morning drive tayo. Morning drive ako guys. Ito. Yan. Merry Christmas po. Ilang araw na lang, Christmas na naman po. At yan, kabilis-bilis na lang mga araw ngayon. Panahon. Scotiabank. Ayan. Ito yung downtown namin sa kaliwa. 30 lang ang speed limit dito. Good morning, thanks for watching. Ayan, may isa po tayong viewer ngayon. Hindi ko po nakita kung sino. Driving po kasi po. Ito po yung buhay winter dito sa amin, dito sa Saskatchewan. To support po ng aking live. At Merry Christmas po. Merry Christmas sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Mga available po, please support my live. Buhay Canada, buhay namin dito pa tuwing winter. Yan, ang gasolina po ngayon dito regular $1.46.9 per litro. Ayan, iba-iba sila. At dito sa kabilang gasolina naman sa co-op, ito makikita natin kung magkano. Same lang sila. Change link tayo. Dapat ako naman pantahimik siya na si Canadian flag. Ayan. May flag kasi ng Canada dyan na sobrang laki. Pag medyo windy, kitang kita. Dalawang araw na tawag ito. Grabe ang snow dito sa amin.
Day off po ako ngayon. Kahapon at saka ng isang araw nag-day off ako. Nag-overtime. So, 2 araw yung overtime. Pahinga naman ngayon dahil bukas start na naman ng bagong cycle ng schedule. Ayan. So, this week, bali isang araw lang yung day off ko, today lang. 6 days total. Ayan. Pasok po sa mga available, please support my live. Ayan, habang nagda-drive, hindi ko naman nahawakan yung aking phone. Naka-mounted siya. Buhay Canada pag winter. Ayan, ito ang buhay. Ito yung snow. Ayan, medyo nahakot na yung iba. Nung hindi pa nahakot dito sa gitna, ayan yung harap, kabilaang lane. Ayan. Kaya ayan, kahapon medyo mataas yan. Nakala mo mga bakod dito. Ganito dito pag ang sama or masungit ang panahon, nag-i-snow blizzard talaga. Napaka maagap ang mga nag-i-snow clearing dito sa lugar namin. Maaga pa lang nag-i-start na sila mag-snow clearing. Yun nga lang, naiipon sa gitna. Ni-script kasi nila yan dito yun. Gabundok. Parang bundok, pinipot. Pile yung mga snow. Yan, may hotel dito sa likod ng Tim Horton. Kakapi lang ako. Live tour na lang ako dahil pupunta ako ng Kuo para mainitan ng aking tiyan. Yung drive-thru, daming mga Pilipino dito guys na nagtatrabaho. Ayan. Sa ngayon, ang daming mga estudyanteng galing Ontario na lumipat dito. Hi, what can I help you? Hi, good morning. Can you give me a large 2 milk, 1 sugar? A large with 2 milk and 1 sugar, anything else? That's it, thank you. 220 for a milk. There we go. There we go. Ganda ng kotse niyo. Card. Di uso dito yung cash. Tap na lang ng card. Ganda ng kotse, kulay red. Kia. Ganda ng may nag-snow clearing sa sa hotel. Ramada Hotel. Yan. Ang daming binili ng nasa harapan ko. Ang daming kape. Daming kape. Minsan may nasa harapan ko. Kung ano yung linilibre ko, binabayaran ko sa Good morning! Good morning, how are you this morning? Good. Good. Not cold for you? Not too cold. Thank you. Stop lang ako dito. Hindi naman mag-stop dito. Ikutin natin tong camera. Guys, nakabili na ako ng aking kape. Alright. Madulas. Madulas.
Thanks for coming, yan. Thanks for watching, guys. Please support my live. Nag-try ako mag-live at I'm driving, pero hindi ko naman nahawakan ito ang phone. Naka-mounted siya. Good morning. Lili ko ako dito sa banda Guop dito sa may gasolinahan dahil yung pick up namin dadrive ni Maria, wala daw windshield washer. Importante kasi yung windshield washer, kasi pag may kasalubong kang na sprayan ka ng talbog-talbog na snow, kailangan mong mag-spray sa windshield. Mahugasan. Minsan kasi malabo eh. Sabi ko dito ko na lang siya antayin habang nag-drive thru ako. Nagkape. Bili ko ng kape. So ito, same lang yung presyo nila ng fuel. Ayan, ng regular. Dito. Naku, wrong timing. Nawawashroom pa ako. Tayin ko siya dito. Makigamit ako ng washroom nila siguro. Park lang ako dito. Pag inom ko ng kape, milk. Kasi, so, maggas lang ako. Dito mag-washroom lang ako dito. Hey guys. Siya antayin. Wait. Antayin ko si Maria dito. Bibili kami ng windshield washer. Welcome to my live, and thank you for watching, guys. Thank you. Merry Christmas sa inyo dyan. Please support my live. Ayan. Papasok ako dito. Ayan. So, sabihin ko magigamit ako ng washroom. So guys, dito ko muna. Hi there. Hi. Do you have a washroom here? Washroom? A washroom, yeah. Oh, thank you. Dito na muna guys, yan. Off ko muna.